see, 'cause I think I do want you next to me. Matagal. Good morning guys. Nag-breakfast na pala sila. Nakapagluto na siya ng ano to? Longganisa, egg, bacon, and then fried rice. And then hiram tayo ng screw kasi eto, umaalog-alog na kayo guys. Ngayon, maliit na ganito. May iba talaga, diba? Ang dami niya dito ano screw. Ayan, okay. Akala ko sira na kayo. Hindi siya ma-on. Yung pala walang battery. Kasi eto si Holly, tingnan niyo. What are you doing? Don't film. Hindi ko sinasadya. Don't film me daw, oh. Ay God, don't film me. What are you doing? Nakikilay siya. Okay, that's enough then. Patay ko. Ano? Touch me? I'm not touching you. What are you doing? Silly, mommy. Ayaw yung magpa-film, guys. But Oh. it's okay. It's okay, so people knows what you're Can doing. you show them what you're doing? Let me see. You're really good at kilay. Ayaw niya talaga, guys. Pasensya na. Hindi ko alam. Ayan, lipstick naman siya. Lipit. Yan yung lipstick na walang kulay. Oh, wow! Ngayon. Wow, so pretty. Okay. Maganda siya kasi may kulay yung bullet pero walang kulay. So okay lang kahit ilang beses niya. Yan, kuskusin. Okay now? Not yet. Kasi wala nga ako nakikita ang kulay. O, tayo, panguso-nguso ka. Mauubos na yan niya. Siya lang gumagamit yan. Kaya nga, yan yung lipstick niya dito. Tapos you have to close it first, Baba. You remember, like this? Twist it. Yeah, diba? Marunong na siya magsara. Siyempre. Pag ganun pa naman, may pitik talaga yung kamay. Okay, Baba. Tapos naka-cutics ka pa. May lipstick. Lipstick. Huh? Yes. Ano? Hintay dun sa likod. Nasaan? Asan si Dan? What? Danny! What? Tell Tito Dan I left the garage door open for him. Okay. Tell Tito Dan I left the garage door open. Oh, what? Tell me first. What do you want to say? What are you yelling? Wala lang. Akala niya iiwan. Get run over. Okay. Tell Tito Dan! Tell Tito Dan. The garage, The garage is open. Andun sila, oh. Parang Pinoy na Pinoy sila. Guys, palis na kami. Ano kami ngayon? Amazing Race kasi may nahabol kaming oras. Dapat nandito na kami before to kasi alis si Dan. Kasi may susundo pa naman sa kanya, so dapat kailangan talaga na kailangan namin dapat before to talaga nandiyan na tayo mga at least 1:30. Kaya natin to. Tapos So, ang 28. daming sasakyan. Traffic ngayon, grabe. Pag nakita nating 1 o'clock na balik na tayo. Punta kasi kami sa Asian store, may kukunin kaming baby octopus. Baby octopus na yun at saka talaga. chicken feet kasi gusto ko mag-barbecue no. Wala sa amin kasi no. Kaya nagulat si Dan, do you still need seafood? Sabi ko, no, baby octopus. Oo. Sabi nila, seafood, Jonah? Kasi feeling, ang dami talaga naming seafood. Tingnan mo, 15 minutes dito pa lang kami sa Hindi pa Pwede na tayo nakakalayo. mag-rest eh. Bilisan nyo naman, car. Ngayon Clear na pa. sana dito sa camera eh. Ay, naku, ang dami na. Wala na guys, mamaya mauubos kayo. Yung maliliit na octopus ba yun? Baby octopus, dito na kami Tapos guys. ako hinahanap ko yung yung malaking King crab. King crab. Ayan, dito kami guys. Pupunta. Okay, Baba, go. Go, Baba. Dito, oh. Hoy, Baba, no, this way, Baba. This way. Doon ang daan, Baba, go. Follow Tita Race. Meron sila mga O, ganyan nga, oh. Yeah, later, Baba, come on. Hey, do you wanna carry this one? Carry that one ba? Tagalog si Kuya. Okay, let's go.
Find your lollipop. Saan yung frozen oil? Crowded naman. Baba, hindi natin to kailangan. Hindi ka makakadaan. Dito ba? Dito ba? Hindi to makakadaan. Ah, okay. Get that one. Okay, come on. Oh, yun. Later. Come on. Yes. Nandun, come on. Dito kami, guys. Sa Asian store. Ang liit. One way lang to. One way. Okay, where's Baba? We're gonna find your lollipop. Wala, oh. Ayan. Ayan dito, guys. Ay, dito pala mga meat. Ayan. Nasaan? Chicken feet. Sus, may mga kuko talaga. Ayan, chicken feet. Atay, puso. Ang dami dito, guys. Oh. Kasi pampal na talagang may mga ano. Ayan, oh, ang dami. Salted fish. Yan ang masarap sa mga gulay-gulay. Ay, ang dami. Ano yan? Oh my God. Ay, ito. Ay, ayan. Ayan yung ano, yung... Gumagalaw pa. Oo, buhay pa siya. Ayan ang masarap. Sa amin, ang tawag yan, hanit. Hindi ko alam sa inyo. Malaki. Oh my God, magalaw siya. Ay, maganda. Steam lang? Steam lang? Oo, Steam or ano, boil pala. Ayan, ang dami, oh. Ang dami dito, guys. May mga buhay, oh. Gusto mag-fish. Lollipop, yeah. We're gonna find your lollipop. Ayan, ang dami. Ang dami dito, guys, oh. Luto na ba yan? Hindi pa. Tingnan mo yung mga baboy, nakabitay lang doon, oh. Hanapin namin yung baby octopus. Tayo makadaan dito. Ay, booking. Doon, liko. Hello. Ayan, buhat dito. Ayan, gusto na yan, oh. Eto, oo. Daming isda. My God. Sorry. Oli, ano na. Hanapin natin yung... May vegetables doon, day. Ano? Shit. Hindi pala ko yung tsura ng... Ayan, may mga squid doon. Isa lang kasi ang dami niya, Wala malitang eski namin na dala. Ayan, octopus to, guys. Kuya, kung meron siya. King crab. Daming fresh dito, guys. At least alam ko na kung saan ako pupunta. Meron din silang fruits and vegetables. Asa na yung... Siriguelas meron. Wala doon. Meron ba siya doon sa Australia? Ewan ko. Ba't Australia lang ba to? Hindi ba? Eto yung talong. Gusto ko ng talong. Ito ang hinahanap kong talong. Kuha tayo nito, guys. Ayan. Pink lollipop. Mangga. Maanghang ba to? Sweet mango. Ito pala. Over there. Pupunta pa ako dun. Ayan. Gusto ko yung matigas na matigas. Guys, so guwapa. Yan yung mayroon silang langka na hila. Alam mo, next time, pag may dala akong eski, dito tayo pupunta, ha? Kasi maliit lang yung esking dala ko. Ang dami nilang, mga seafood. Who's that lollipop for? Ayan, masarap ito hinog. Ang dami pa dito, guys, Kuha lang ako ng a kilo of chicken feet, Adidas. Kasi sabi nila, meron din daw sa Foodland. So, tingnan ko, baka mas malinis na yung sa Foodland. Pero kung wala, at least meron tayong 1 kilo chicken feet dito sa Asian store. Galing sa Asian store. Ang dami pa nilang, maraming kung ano-anong karne. Pinauna niya yung lollipop niya. You wanna put in a small bite, okay? Okay. I'll go. Say yes. Easy. Salamat. Say salamat. Thank you. Yay! Say thank you. Ayan, bayad na tayo, guys. Sa ano, guys? Baba, Sa dito ka. Asian shop. Dito tayo sa Vietnamese restaurant. Bili tayo ng coffee. Yeah, okay, go. Just got coffee, Baba. Open We're just gonna get coffee. Sugar cane, Ayan na yung coffee. Thank you. Guys, nandito na yung coffee. Hindi pala to yung gusto ko. Ang gusto ko is yung hindi ko alam, pero Vietnamese, ano din yun eh. Ang pait. Ang pait. Si Holly, this is not good for you, Baba. It make you strong? Make you strong. This is very strong coffee. Ang pait. Dito na kami, guys, para sa bahay ni Rice. And si Dan siya kasi, Zach, maglalakad. Kuha sila ng ice cream. Babe, your coffee?
Bigay ko yung coffee kay Dan kasi hindi ko talaga siya kaya, guys. Tingnan mo siya. Dapat kasi kapag ganito, unti-unti lang ito. Ikaw naman parang... Mas nauna. Guys, dito pala kami sa Westfield kasi naghahanap ako ng pang-regalo kay Veronica. Wala pa kaming regalo kay Veronica para bukas. Baba, hurry up! Come on! So, yeah. Ayan, kasama na namin si Sa kasi si Dan umalis na pala. Nanood na siya ng footy. So, nasa amin si Sa kayo siya, kay Tita Ray's. Ang favorite to ni Holly. Eto, gustong-gusto to ni Holly dito. O, go, Baba! Go, 1, 2, 3. Yoo! Baba! Gustong-gusto niya to, oh. Ayan si Sak. Tayo sa Meyer. Ha? Come on. What? Okay. Ha? Oh, don't hold my hands kasi mag-escalator kami ulit. Wait for Tita Ray's. Follow Tita Ray's. Huwag ko raw siyang hawakan. Sige. Go. Okay. Okay, I'm not gonna hold your hands. Alright, go. Go. Hoy, there's people coming, Baba. Dito tayo, guys. Yan ang cute. Yeah. Tingnan mo, baka makita niya naman yung... Oh, may nakita na naman siya. Favorite niya mga ganyan, no? Ha? My favorite daw, oh. My favorite. Ay, huy. We're na... Ay, ang cute. Ayan, no. Bili natin. Akin na. No, this is not for you. This is for Veronica. We're gonna buy for Veronica, Baba. We're gonna buy for Veronica, not for you. Ay, ang cute din. No, not for you, Baba. Damit. Damit? Come on. Ito na lang, cute. Oh, Ang cute. ito na lang, no. Ay, cute niya, oh. No, this one, Baba. Oh, cute, Baba. Oh. It's my bag. Oh, that's not yours, Baba. That's for Veronica. Ang cute niya. Holly, look. Okay, wait. We're gonna return this one. Ang cute niya. Ang cute niyan, oh, no? Tapos, Accessories na lang, no? oo. Kasi marami na siyang damit, no? You want that one? I want some. So, wag mong... Sa'yo yan? Hold it. Let me see, let me see. Hold it. Oh, is that yours? No, I just want some. Ang cute nga! Tingnan mo, tingnan mo, ayaw na, ayaw na yung isa. Mom, no. Na, yeah. I want some. Ay, sabi mo. Ha? For who? For, hindi niya mabanggit ang Veronica. Ang haba kasi. Oo. Baby V. Yeah, necklace. Wait, hanap pa tayong iba. Hoy, ang dami mo na nakakuha, Holly. Hoy, what are you doing? Shopping. Huh? This is how you shop? Diba? Ang dami mo na nadala. Ikaw na yung nag-shopping. Ha? Ma-shop from Veronica. Ha? Nasaan si Holly? Holly? Hoy, Baba, that's too much. From Veronica. Lahat kay Veronica. What's that, Zach? Naghanap si Zach ng card. Two, Baba. This one, oh. Card daw para kay Veronica. Naghahanap siya. That one? Okay. Is this the one you want? No, ito na lang, no? Ganito na lang. Ito na lang. Cute. Tapos meron pang ano. Marami pa siya malalagay. Ito na lang bigli natin. Wait. Oh, hi. Not for you. Tapos lagyan natin ng ano. Ay, yung cute din, oh. Ayan, ito na lang. Kasi siya. Nasaan na yung bag mo, Holly? That's for ladies. Yes. Is that a bag?
Just unicorn. Holly! Holly! Ano na? That's a unicorn. Oh, hindi mo na yan madadala. Push mo yan. Okay. Tingnan, ang dami niyang dala talaga. Patingin, Holly, kay Veronica. Ay, ang cute! Is that for who? For Veronica. Eto, kanino to? Who's that for? That's what Veronica. Veronica lahat. Because it's too much, Baba. Put that back. Put that back. You want this? Okay, give me some. Because we cannot get everything, Baba. No, that's No, no. good. No, okay na to. Okay, let's play a game. Let's put it here. Wow, play. Hali, look. Can you shoot it like that? Come on, kasi ang dami yan ang dala, oh. You? Okay, I'll help you shoot. Okay, Okay. we'll shoot. Shoot. Para maibalik kasi ang dami yung kinuha. Yeah, that's earring, chaka. Chaka earrings. How about this one? Can we shoot this one? Shoot. Oh, Look at this. you have to shoot it, Baba. Right here. Yes! It's not for sale, Baba. Alam mo ba, ito yung hilig ko nung buntis ako kay Sak? Mga ganyan, marunong, ano ba? Mga creation mo. Mga creation ko. Gumawa ko nito nung buntis ako ni Sak, mga ganito, oh. Maglagay ako ng mga picture pag nakita ko pa. Ayan, mga ganito. Not for sale. Nagni-negotiate sila ni Tita Reyes, oh. That's for Veronica, but this is for the lady. Come on, we have to put it back, yeah. Oh, that's for the lady. How about this one? No. Yes! Is Aray that for you ko. or for the lady? The lady is for the Bible. Yeah, come on. Put it back, Baba. That's for the lady. That's not for baby. This is for Veronica. Give this to Veronica. Oh yeah, you carry this. This is Okay. for Veronica, Okay. Put that back Shoot it for the lady. for the lady. Shoot. There you go. That's for That's for Veronica. Yeah. And this That's one for Can I Veronica. give it to Veronica? This one? Yeah. Yay! No, not that one. Okay, that's for Veronica. Hi, thank you. Yeah, we're done. Come on. Come on, let's go play now. Oh, ako na kung nakita nyo lang ginawa ni Sak, ginuha niya yun, tapos binigay niya kay Holly kasi umiiyak daw si Holly. Tingnan mo, oh. Sabi na, Ikaw kasi. Just don't. Don't, yeah. Okay ka na? Oo. Hoy, kama na, bayad na tayo. Let's pay so we can give it to Veronica. Bayad na kami, guys. Ayan si Holly. Come on, let's go. Wait, we have to pay first. Come on. Hold this for mommy and we have to pay. Okay, we have to pay. Gusto niya pink. Huh? A car? We don't need a car. You don't need a toy. Marami kasing toys dito, oh. Where's Tita Ray's car? Find Tita Ray's car. Ayan, tapos na kami dito sa Westfield. Come on. Guys, dito na kayo sa bahay ni Cass. Ayun, magluluto daw siya ng tinolang manok sa kakanin. Tapos may dala kami yung leftover kahapon din, kagabi. Si Holly nandun na sa playground ni Veronica, ay sa toy room. Ay, yung mga unboys na. Kakain pala, andito sila dyan na galing sa golf. Tapos kakain sila sa pub. Pero kami ng mga girls, kumain na kami ng mga leftover. Pinapapili si Kuya ng kakainin niya dun sa pub. Ayan si Kathy. Oh my God, that. What you want? A mini burger. With chips. Okay. Dad, is it How about Zachary? Zachary's not gonna come. cheeseburger? Honey, Zachary's coming? No, I don't think so. Why? Because Zach already ate. Oh. Cheeseburger? Kumain na kasi si Zach. Diba? Marami na kasing nakain ni Zach nung kumain kami ng mga leftover. Yes. Sasama pa rin siya, oh. Kumain na, madami siyang nakain na kaldereta si Zach. Kasi kinain namin yung mga leftover kagabi. Because, yeah, ang sarap. Lalo na yung chicken feet kasi sobrang ano na, yung adobo. Marinate ng marinate. How about Tony? How about Tony? I hadn't heard that from you. Oh, tinetext din kasi nila si Lai at Sounds si like Tony. ran, I'm gonna die right now. No. Si Jan gutom na kasi wala siyang breakfast, walang lunch. Ayan, gutom na siya, oh.
Ayan kasi ang taong ayaw kumain. Once a day lang. Hindi na ako kailangan Si Nel kasi yung nagpapump ng mga balloons. Tapos si Race, ayan. Yan ang gawain niya dito. I'll show you guys. Plate. Ayan. Ben. Veronica is to ang gagawin. Tapos yung team niya is Mickey Mouse. Minnie Mouse. Tapos ang contribution ko is to cut the cake. Yan, napaka-importante. Yan ang pinaka-importante. Very important. Yes. Kung wala to, hindi yan maayos. Siyempre. Si Neil magkakaroon na siya ng goiter. Hindi naman. Ginagaling yun na. Kanina, pump. Ay, yung parang electric, ano ba yun? Yung pump ba? Mayroon kasing ginagamit si Neil. Oo, siguro. Kasi kailangan mag-pump na, ilan? 160 pieces na balloons. Tapos may mga measurement siya. So, si Neil ngayon ang ginagawa niya. Mayroon siyang dalawa. Kita vlog na to, 4 na sa baby. Sabihin mo, pang ilang birthday? Ilang taon? 2. Panto to guys ha? Ponto to guys. Si Papa niya magkakaroon na ng ano. Kapatid na yan si baby. Mag-ano mo? Oy, inano ko sa to si Neil magkakaroon ng goiter kasi pinapump niya ng ano, mano-mano yung ano. Maingay daw kasi yung machine. Oo, maingay kasi yung machine. Pero nakapump na siya ilan? 5? Ano, tapos na yun na yung 18 na red. 80 na red, tapos 40 yan na na. black. 40 na black. Tapos yung the 40 rest. gold na lang. 40 gold, tsaka 40 na pang flower na maliliit. Oo. Kasi ano na, yung the rest, ano na, mano-mano na. Kawawa nga. Tapos ako lang, tape lang. Iluto ka na. Ay, magluluto pala ako maya-maya. Sa'yo yan. Oo. Magluluto ako ng tinolang manok. Tapos mamaya magcha-chop din kami ng mga para bukas pa pala. Akin, dito na nga. Pag natapos na yan si Veronica. Ayan, mag-chop na tayo ng mga Hindi pa ako nagluluto ng tinola guys kasi yun muna, busog pa naman kami. Oo. Eto, magkakat na lang muna ako ng mga veggies para sa bihon. Para bukas. So yan ang gagawin natin. Si Simple Ray, andiyan pa rin siya. Nagdi-delete muna siya ng clips kasi hindi siya maka-vlog. Oo. Pero tapos niya na yung Veronica, yung pinakita niya kanina, ubos na. Veronica pala, huwag kang excited. Gusto niya suluin ang lahat. Gusto ko nagkakat-kat ng mga gula. Tapusin mo muna yan, tapos dito ka. Ayan na, sikat yung taga. So, dapat sobrang haba. Kaysa naman sa machine. Veronica? Sorry. May nagsumbong na bata. Your eyes the moment you looked at me from across the room. Those eyes kept following me. Something popped in my brain. You're going now, huh? Now do the both of mine. Okay. Kakain na sila. Alis na yung mga boys. Mag-dinner na sila. Ay, akala ko ako kausap. Oo, no siya. Alis ka, Ray? Update ka ng update sa akin. Alis siya, oh. Ako naman. Sabi niya pati, oo. Time ko dyan. Ano yan? Akin na. Hindi. Sira ko talaga. Sira na talaga yun. Tapos Marap ko na lang gawin. Anong wag ito yung sira? Hindi, akin na. Ayusin mo muna yung blade. Akin na yung blade na yan. Nasira na ako. Wala nga yung blade. Andito, oh. Okay, wait sa makat lang ako kasi kailangan. Mom, towel, please. Carol? Careful. Daddy, can you wash this for Holly, please? Ay, papa. Nasira. Ayusin ko lang to, guys, oh. No, yun. Alis na sila. ito man, ikakat pa. Oh. Have fun, guys. Have fun! See you, kuya. Okay, say with mommy. Stay here. We're not going. Just boy. Kain na sila. Gutom na yan siya. Kasi wala pa na siyang kain. Simula nung gumising siya. Okay na to, Day? Tapos na to? Yes. Doon mo na raw yung buklatin. Oh. Tapos na yung mini na. Salamat. No, baby, only you I see. Feels like I'm going insane, and only you can save me. Feels like I'm drowning in ocean's blue. Oo. Uy, tingnan niyo yung dalawa ko. Uy. Ang cute nila, oh. Nanonood sila ng, Frozen. Baba, what are you watching, Baba?
Holly, what are you watching? Elsa? Ayan, dito na ako guys sa kusina kasi gagawa ako magluluto ako ng tinola. Si Riz, siya na talaga nagpatuloy ng paghihiwa ng mga veggies doon. Naliligaw yan eh. Ako talaga yun. Kapag tumutulong ka, naliligaw. Kaya sa kusina, dinilibang ako doon ni Simply Riz. Kasi nung nasa bahay siya, hindi ko siya pinapatulong. Pagod na pagod daw siya dahil wala siyang ginawa. Gusto niya kasi lagi siya may ginagawa. So yun, nag-chop lang ako ng ginger, tapos garlic, tapos onions. Para sa aming totoong dinner. Oo, eto, totoong dinner. No, baby, only you I see. Feels like I'm good. Gato. Yung onions lang ang kalabang ko sa pagluluto. Kasi ayun, lumuluha na naman ako, ha? Sabi nga nila guys, daw yan sa contact. Sabi ko kayo na mag-glasses ako, hindi na rin naman ako naiiyak. Oo, si Riz kasi hindi siya umiiyak pag naghihiwa siya ng ng onions. Kaya sa akin guys, umiiyak na ako. Wala, si Manoy. Umiiyak na naman ako. Pinayak na naman ako nito. So ayan, tapos na ako Ay, grabe siya. Uy. Your eyes the moment you looked at me from across. What's that? Nabalan, okay, wait. Guys, luto na pala yung yung ating tinola. Ayan na, Hindi ko na na-vlog kasi nagkakagulo yung dalawang bata dito. Nag-aaway sila. Nag-wrestling. Hindi naman nag-wrestling. Nag-aagawa ng isang ang daming toy. Isa lang yung gusto nila. Pero ayan, naluto na siya. Ayan na yung tinola natin. And si Kat, ayan, magluluto ng rice. Then ako, magigisa na ako para sa bihon, para bukas. Yung lang, yung sahog lang ang gigisahin ko. Wala pa pala. Tatakulan pa muna natin yung manok. Pakulo pala kami ng manok, guys. And then si Riz, ayan, nahiwa niya na yung hotdog, tsaka mga veggies. Tapos na ngayon, Wala na siyang ginagawa. wala siyang ginagawa. Yun siya ng yun. Yun siya ng yun. Bakit si Poon? Nandito na yung boy. Hi! Hoy! Hi! Did you eat? Nandiyan si Si Jan, wala. Wala pa? Sa labas pa. Wala pa. Yan sila. And maglalaro kami ng Uno. And si Uncle Titso, ayan, Dito na yung cheesecake ulit. Balloon. Guys, magluto na ako igigisa ko na yung yung pansit, yung pangsahog sa bihon. Ayan, nag-ano na si Kat. Naghihiwa na siya ng bawang at saka sibuyas. So, yun lang naman. Nasabi ko lang. Kasi hindi siya nagbablog. Ewan ko dito. Na-stress kasi ako. Oo, na-stress na naman daw. Kay stress. Bukas na lang daw siya magbablog. So, kami ni Reza nagbablog dito. Kakain na kami. Nakalimutan ko kayo na naluto ko na yung nagisa ko na yung mga gulay para sa bihon. Para bukas, magluto na lang ng, yung bihon ba? Pero yung sahog sa bihon, luto na. Half cook lang. Tapos, ayan, kakain kami ng tinola. Ayan, kain tayo, guys. Anong oras na? 10:00 na. Nanalo yung pork, guys. Guys, tapos na kayong kumain. And, pauwi na rin kami. And, sisak, nanonood siya ng cartoons. Ayan, tulog na siya, Hindi siya sumama kay daddy niya, tsaka kay Kuya TJ niya. Gusto niya sumama sa amin, pauwi. Kasi naglaro pa sila ng Uno ni Tita Reyes after manood ng Footy. Zach, we're going. Let's go. Do you wanna sleep here? Okay, let's go. Get your shoes. Careful with that balloons. Where's your sister? Where's your sister? Find her. Be quiet. Where's your sister? Tulog na pala siya, Day. Tulog na siya. We'll see you tomorrow. Hello. See you. See you. Papa. Leave it, Papa. Okay, it's not funny. Tita Riz naman. Bye, Tita. Kiss na Tita Neil. Kiss. Kiss Tita Neil. Come on. Come on, hug Tita Neil.
I love Tito Neil. See you, Neil. Hada Shabatamari, Nimpa, Nimpa, Tiglaw. Dilaw, Yasmin, Yasmin, Abanera. Alunera, Kathy, Kasi, Roque. Wake, April Joy, Etijoy, Mendoza. Dosa, Karen, Karen, Crystal. Husil. Thanks. Bye. Put in your bag. Okay. Siya sa spaghetti. Ako naman sa pancit.